yun na nga po. At yun na nga po, what's up sa inyo mga kaunggoys? We are back again with another video mga kaunggoy. Gavin, nagbibideo kami rito Aso ko si, ang kulit eh. Wait lang Gavin. Nagsubok sa kanila. Paepal eh. So, po tayo ngayon nga, magre-review tayo ng burger ng McDo. Ito yung bago nila ngayon na variants ng burger, which is yung K-Burger na bago ngayon nila. Paulit-ulit, redundant na no? So, titikman natin to kung anong lasa na ito. Tsaka meron din kami dito na yung sundae ng McDo. Oh, meron silang Singkamas. banana, ano yun? Banana sundae. Oh. Kaso hindi naman kasi tayong bumili. Oh. Bali, sponsored nga pala to ng utol ko sa Vivo. Hindi nakita yung ano ko eh. Ang guys may konting technical problem. Konting lang tayo, difficulties problem. Ayan. Ayan. Pasensya na kayo guys. Ayun, nasakto. Hindi, strawberry banana sundae. So, Strawberry. ang binili kasi is chocolate para sa pangkalahatang flavor. Oo. Tsaka ano kasi to guys, sponsored ng utol ko. Oh, di na tayo kailangan mag-demand. Sabi niya nga kanina, bumili na pala ako niyan para sa content mo. At least, Technique. At saka yung bago nila, yung Yun. sa fries. Surprise. Ito. Ito pala, yung bago nila ngayon. Ito. Yan, honey butter. Honey butter. Hindi ko lang kung nababasa na yung nakabaliktad kasi. Honey butter. Ito yung bago nilang mix. Shake fries. Isi-shake nyo doon sa ito yung lalagyan. Yes! It's all goods in a hood. Pero tikman mo rin. Pag sige, tikman. Hindi, actually natikman ko Sige. na yung kanina eh. Ang tamis eh. Ay, matamis ba? Oo. Tikman mo na pala. Kaya doon lang talaga ako sa original. Kasi, isang original, isang may original. Titikman ko din, syempre. Tikman mo na pala. Oo. Tikman mo muna. At saka, ano yung mga kakainin natin? Ito, Gary Chocolitos. Ayan. Gary Chocolitos. And binili to kanina ni Tokmet sa kapitbahay namin. Shoutout, Ate Lab, Potpot, Jaisel, Jensel, Kuya Buboy. Boboy, Boy. Shoutout sa inyo. Yes. De Los Puyos family. Aray. Alright. Ayan na, sinishake na mga kaunggoy. Puta, ano? And then, ano pa? Sabi. Ano pa yung pagkain? Ano ba yan? Singkamas. May tubig tayo dito. May Singkamas. bagong. Binili mo yung singkamas kanina. Sa palengke. Ayan. Singkamas and bagoong. Yung bagoong galing kay Ate Jolens to mga kaunggoy. Shout out Ate Excited, Jolens. sinikman ko. Nauna na ako kumain. Sinikman ko lang isa lang. Medyo excited ka. Okay lang yan. Okay naman Oh, di ba matamis? Matamis na pre. Matamis. Lasang honey. Oh, lasang honey. So, eto na nga bali tikman muna natin tong burger ng ng McDo, yung bago nila yung K-Burger. Sige, tikman natin. Para kung anong lasa ba nito, guys. Kasi ngayon lang namin matitikman to eh kasi Kung hindi pa bumili yung kapatid natin. kasi mga lang kami, mga palaboy sa The joke lang. Thank you, joke lang. boy. Thank you. Thank you sa pamakdo. Tingnan na natin kung ano yung tsura. Wow! Ano man laman ng loob? Review mo. So, nagugas naman kami Wait ng lang. kamay. Nagugas Bakit? Nagugas kami ng sa kamay. ng kamay. Ito siya, yung itsura niya. Tapos, iangat mo yung Tapos tingnan natin yung yung laman. Yan, meron siyang lettuce, tapos patty, and then Boy, ay no, meron tingay dyan. meron din siyang dito yung yung itlog na Sige sunny mo side up. sitin. Ito na yung burger, oh. Ay, puto. Boom, ubus. Pucha, nag-suicide yung french fries natin. No? Sige, mamaya na yung yaw na yun. Yung french fries? Bakit? Nilapag lang kita rito. Kaya ako nag-suicide. Ang tasty. Wala na, french fries. Wala na, hindi na natin itutuloy to. Bye-bye. So yun nga. Dinumpot ko lang po, mga okay. Pero pinunasa ko naman. Inipan ko naman siya. Yung gano'n, no? Di ba usually? Wala pang 5 minutes. Wala pang 5 minutes. Yung kasi time limit mga 5 minutes. Pero pag 6 minutes, hindi na pwedeng kainin nyo kasi lampas na ng 5 minutes. So, wala pang 5 minutes. Pwede ba? Kaya pinotes muna kasi kinuha. Pinulot ko muna.
Isa-isa, hinipang ko. Para Tignan kung mo may kung birthday. okay pa. Wait lang ah. Tingnan natin kung okay pa ah. Wait lang ah. Arr! Pagka manangot, nagagat si Huwag Gabi. na natin, ano to? Ayaw na natin to, move on na tayo dyan sa french fries na yan. Ano na lang yung animator. Ito na lang. So, Okay. Ito, hindi ka pa tapos. eto, balikan natin yung burger na to. Lettuce and then patty. Oh, patty. May lettuce siya, may patty. Tapos meron may- siyang granules. Hindi, ano tawag dito? Rice toppings ba to? Yung dito sa... Sesame seeds. Sesame seed. Ayun, no? Tapos meron siyang kulay, ano? Mukha talaga siyang pang-Korean na, ano, burger. At saka may kulay black sunny side up na egg. Oo, sa ilalim. May lettuce sa top, and then sa gitna, patty. Burger patty, and then sunny side up. So, ano pang hinihintay natin? Let's go! First bite. Ano yung maanghang? Patty o yung bang? Wala na, parang wala na maanghang. Masarap siya, guys. Lasang burger. Hindi, masarap siya kasi ano, marami siyang laman sa loob. Kumbaga, parang makakabusog nga to. Oh, isa parang sa akin, hindi naman ako ganun palakain. Pero all goods to. Ang sarap niya, guys. You want? You want? Parang naging Koreano tuloy ako. Mm. Yung saya. Mm. Ah, dito. Ay, oo, pre. Di ba parang may maanghang? Mm-hmm. Hindi ko alam kung sa Sa top. buns. Sa ano, parang sa mayonnaise. Ito. Ito. Ah, oo, may pagkaroon. Tsaka, yung lasa niya, kung nakatikim na kayo ng yung spicy noodle ng Korea, yung kulay pula, ganon. Ganon yung lasa. Yung kulay parang ito. Saan ba? Ito yung kulay orange na sauce na to. Yun yung nalalasahan ko eh. Pero ano, hindi naman siya yung totally maanghang. May Hindi. ano lang siya, may flavoring na spicy. Ano, yung anghang niya, ano pa siya, tolerable pa. Mm-mm. Yung anghang na ito. Pero mas okay yun kasi mas exciting din kainin yung pagkain or itong burger kasi ano eh, may pagkamang. Kaya nung una ko ito sa yung pala yung sauce niya, no? Sa sauce. Tsaka, okay din naman kasi mga experience Gusto mo ng pa? ganitong burger, at least, new taste, and new beginnings. Egg Wala, na lang, nung medyo hugayan yung maanghang camera yung sauce. Ah. Wait na ah. So, tikman ko muna tong ano na to, Sunday. Kahit Friday pa lang, mag-Sunday tayo. Medyo matutunaw na kasi ito eh. So, yung Sunday nila, wala namang special dito. Meron Kasi- naman yung chocolate. Yung chocolate, yung ito, parang yung sa top niya. Ayan o. Boom. Diba? All goods. Ay, Op. Suicide din yung takip. Guys, pasensya na pala kayo dun sa ano kung medyo bumababa yung camera kasi ang Hindi. focus talaga nito sa pagkain. okay, hindi sa mukha kasi mga lubak sa mukha. Gusto mo ice eh. cream? Bawal sa ice cream. Mamaya, Gabin. Mamaya, later. Diba? Mm-mm. Sarap. So, tamang kain lang kami. Ilan lang. Turo. Ay, sabi ko sa kanya, mag-spicy noodle kami. Ay, mag-spicy. Ano yung sweet eating challenge? Yun yung first na ano dapat na gagawin namin. Ngayon, since bago itong ano na to, K-burger na to, yung Korean burger ng McDo, sabi ko, wag na lang kumbaga parang i-review na lang namin para at least may enjoy namin yung lasa, yung taste ng Korean burger. Kasi minsan lang kami makatikim nito, first time nga lang makatikim kami nito eh. Diba? Bihira lang kasi talaga ngayon makabili sa mga ano kasi nga ang hirap din. Since ECQ yung ano natin ngayon, sitwasyon. Parang work by ganun, di ba? Mm-hmm. Tapos, siyempre, sumusunod lang din sa mga protocols na kailangan.
Yes! To avoid na yung kumalat pa yung kumakalat ngayon na virus. Yung C19. Kaya much better na lang din na talagang stay mo na sa bahay kung wala naman masyadong ganap sa labas. Dito na lang kayo, mas safe pa sa bahay. So, sa bahay natin? Hindi. Sa mga bahay nyo. Sa mga bahay nyo ha, baka naman kayo pumunta Talaga rin. yung honey butter. Honey butter. Ang tamis kasi nito guys, yung honey butter nila. Tingnan natin yung malupit na ano. Nagre-recording ba yan? Oo. Naka- Ay gago, hindi naka-record. Naka-record, umaandar, ayun o. 10:42 na. Gago, kinabahan ako guys. It's a prank. Nagre-recording. Sabi ko, hindi ko na mapindot ah. Ito siya oh. Yung itsura niya. Ayan, medyo parang may ano siya, yung parang asin-asin. Yan yung parang pinaka-honey butter na toppings niya. Yes, na-focus. Na-focus, di ba? Yung gamit namin, cellphone lang to and A3s na Oppo. Oppo. Lahat naman nag-i-start sa cellphone. So, ano yung nag-motivate sa'yo para mag-vlog? Puta, naging Q&A ah. Hindi, para sa akin kasi parang ginawa ko to parang trip-trip lang to guys. Hindi talaga yung Singkamas, guys. yung talagang push na push. Hindi kasi medyo busy rin ako sa Kaya nga minsan pag may naisipan lang din siyang kalokohan. Tulad nung kung isa mga ibang viewers ko dyan, kung napanood niyo yung sabihin mo to ng 10 times. Yun, nakita ko lang yun sa Facebook, tapos sabi ko sa kanya, pre, banggitin mo to. Yung on the spot lang yun, kumbaga, Kakalabas ko lang si Arnold na. kakalabas lang, medyo parang amoy gearbox pa nga yun. Hindi naligo ako nun. Ayun. Tapos, tinry lang namin, tapos yun, in-upload ko, kasi parang, gusto ko So may tanong din ako sa'yo, babawi ako dun sa challenge mo sa akin. ano yun? Anong English ng araw? Saan? Day. Di ba day, araw? O nga bro. Anong Tagalog ng Sunday? Araw-araw. Ah? Ah, Ano English Kasi- ng araw-araw? may hint na ako dun eh. Yung Ano araw. English ng araw-araw? Everyday. Short ko lang. Mali ka lang ng una. Di ba? Medyo, yung utak natin medyo aktibo to sa sa kagaguhan. Kaya hindi mo kumaluko sa mga ganyan-ganyan mo. Ang sarap ng bagoong. Shout out sa bagoong ni Ate. Galing ah. Yummy, yummy. BFF ng nanay ko yun. Shout out kay Alexa and kay Kyla. Kayla. Shoutout sa inyo. And Pati kay kay, Kuya- kay Mike. Kay Mike. Kay Kuya Mike. Tikman mo naman lahat. Nauna na ako. Hindi naman talaga halatang Nagatang scripted ah. It's me. Ay, tikman natin pala to yung galing kila ate lang. Lari-dari-da, lari-dari-da. Tikman natin to. Ito, Jerry. Jerry. Ito yung, ang gusto ko dito, di ba, parang siyang, stick on naman talaga siya. Pero, ang kinaibahan lang, sobrang, puro chocolate yung laman. Oo, fully loaded siya ito guys. Kargado siya ng chocolate. Ayan o. Ayan o, kung makikita nyo. Hindi siya yung usually na stick ko yung nakabilog yung chocolate niya. Ito, kargado talaga yung yung loob na ito ng chocolate. Nakatikim ako noong una ito nung binigyan ako ni J.R. Ang sarap! Di ba? Ito siya o. Ayan o. Ayan o. Di ba? Kargado ng ng chocolate. Angas. Na-discover ko to kay J.R. kasi nung binigyan niya ako nito. Sarap. Short ko lang. Yan nga. Dari-dari. So, yun nga, no, masyadong mahaba na yung vlog na to. And, share lang talaga na ako experience dun sa K-burger. Hey burger.
O, nakaka-curious. At saka, share kasi yung new trend ngayon. Tsaka ano to guys, Bigla ang mukbang lang pagdating sabi ko, bigla ang pagkain. 15 minutes na. Wala pa tong edit guys ha. Hanggang dito na lang siguro. Tatapusin na namin. Pasensya na kung yung iba akong medyo mabibitin. Pasensya na. Wala kasing edit to. Kumbaga roll lang na ano to na. Shoutout mo muna yung mga nagpapa-shoutout. Ayo, shoutout pala sa mga nagpapa-shoutout sa akin. Si Rainel, shoutout. Sino pa ba? Rainel Morales, Rainel Morales. Sino pa ba? Si Ate Nats. Si Ate Nats. Shoutout sa inyo dyan. Tsaka kay Atina. Atina. Kay Ate Iding. Sa buong family nila. Mhm. Ang nare-request kasi, kasama sana si nanay tsaka si tatay. Oo. Nandun sila sa kwarto nanonood ng TikTok. Hindi, joke. Joke lang, nanonood sila ng balita. Na cellphone lang. So, yun nga po dito ko natatapusin yung video na to. Salamat sa suporta mga kaunggoy. Bye-bye! Bye for now!